music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Ilang empleyado ng Ilocos Sur naturukan na ng Sputnik 5 vaccine. Alkalde ng San Luis, Pampanga, kumpleto na ang bakuna kontra sa COVID-19. Lalawigan ng Apayao, may 100 at 20 pang aktibong kaso ng COVID-19. Modified Isolation Facility, binuksan sa UCAP Itogon, Benguet. Biyahe ng mga UV Express pababa at paakyat ng Baguio, ibinalik na simula ngayong araw. High-value target sa illegal na droga at 5 kasama nito arestado sa Zambales. Mga lalaki, pwede na ring magsampa ng reklamong rape. At buong Mangaldan, Pangasinan at ilang bahagi ng Baguio City mawawala ng supply ng kuryente bukas. Live from the studio of Arvin G. Luzon, this is Luzon Headlines. Naturukan na ng Sputnik 5 vaccine ang ilang empleyado ng Ilocos Sur. Magbabalita si Charmy Bosque. Nabakunahan na ng Gamaleya Sputnik V vaccine ang mga ibang empleyado ng provincial government ng Ilocos Sur, kabilang ang mga Priority Group A1, A2 at A3 sa Ilocos Sur Provincial Hospital, Gabriela Silang. Ang 2,400 doses ng Gamaleya ay kararating lamang nung isang araw. Ayon kay Dr. Roel Bubis, Medical Officer 4 ng Department of Health Region 1, ang nasabing bakuna ay nakakuha ng emergency use authorization mula sa Philippine Food and Drug Administration noong Marso 19. So katulad po ng AstraZeneca, ang technology na ginagamit po ng Gamaleya ay viral vector. So again, gumagamit po siya ng non-infectious na virus kung saan ini-inject po sa ating katawan para mag-produce ng antibody reaction. Matatanggap nila ang ikalawang dose ng Sputnik V vaccine pagkatapos ng 3 linggo. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang nasabing bakuna ay may 91.6% na efficacy rate kontra sa symptomatic COVID-19 at 100% kontra moderate to severe cases. Samantala, dumating din ang 3 vaccine freezer na binili ng gobyerno probinsyal sa pamagitan ng Ilocos Sur Provincial Health Office na paglalagyan ng Gamaleya Sputnik V at iba pang bakuna na nagre-require ng -18 hanggang -25 degrees Celsius na temperatura. Nakatanggap na rin ng Ilocos Sur ng karagdagang 7,304 na doses ng Sinovac vaccine para sa mga natitirang resipiyente ng Priority Group A1 hanggang A3. Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Kumpleto na ang bakuna ng alkalde ng San Luis, Pampanga. Patuloy namang hinihikayat ang mga residente na magpabakuna. Magbabalita si Christian Zamora. Nakatanggap na ng 2 dose ng AstraZeneca vaccine si San Luis, Pampanga Mayor Jason Sagum. Kwento ng alkalde, nakaramdam siya ng side effects tulad ng lagnat nang ito ay naturukan ng first dose noong Marso. So, March 30 niya po itang first dose ko, napo niya po yung second dose ko. So, ita pong first dose ko kay Astra, may lagnat ko kanita.
Pero kaya mo po, numbaga minimum ko mong paracetamol, 24 oras po mila ko. Tinanggap naman ni Sagum ang ikalawang dose ng AstraZeneca nitong June 30. At ayon sa kanya, wala siyang naramdamang anumang adverse effects ng bakuna matapos iturok ang second dose. Malaking pasalamat naman ng alkalde dahil sa lahat ng mga senior citizen na nakatanggap ng 2 dose ng mga bakuna ay walang report na nakaranas ng side effects. Para po kayong kabaluan nyo, karen pong bakuna kaya ti San Luis, then kung itapin, may lagnat, ginalunggong, may ka-allergy, pangkera ka lang po din ng anak. Senior citizen po, senior citizen. Pero po karen ng anak, naman po gana-gana. Itang may lagnat or may sakit bundok, di takla mo pong porsyento. Ngayon po karen senior citizen, pong diresa. Mas kinano yung pong brand, Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, pong report makanita. So, eko po dapat migagana ka king bakuna. Okay? Patuloy ang panghihikayat ng lokal na pamahalaan sa pagpapabakuna. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Tinatayang nasa higit 100 pa ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Apayao. Sa Abra naman, patuloy pa rin ang paghigpit kahit nasa MGCQ status na ang nasabing lalawigan. Magbabalita si Myra Wallis. Sa pinakahuling tala, 1,640 na ang kabuoang kaso ng COVID-19 sa Apayao. Pinakamarami ay naitala sa bayan ng Luna. Nasa 100 at 20 pa ang aktibong kaso. Ang Apayao ay nasa ilalim ng General Community Quarantine hanggang July 15. Ngayong nasa Modified General Community Quarantine ang lalawigan ng Abra, epektibo pa rin ang curfew mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Kailangan ding magparehistro sa link na ito kung lalabas ng Abra. Ang turismo ay bukas lamang para sa mga residente. 50% capacity na venue ang pinapayagan para sa religious at mass gathering. Suspendido ang cockfighting, operasyon ng mga painuman at pagsusugal sa mga lamay. Binuksan sa Malasin, Ukab, Itogon, Benguet ang isang modified isolation facility na may kabuoang halaga na 12.1 million pesos. 28 ang bed capacity nito. Malaki ang maitutulong ng pasilidad na ito sakali mang magkaroon ng biglaang pagtaas sa bilang ng mga COVID-19 positive. Nabigyan ng medical supplies ang Kalinga Provincial Hospital mula ang donasyon sa non-government organization na Kaisa para sa Kaunlaran Incorporated. Malaking tulong ang mga supply na ito para sa paglaban kontra COVID-19. Sa tulong naman ng Free Wi-Fi for All, Free Public Internet Access Program ng Department of Information and Communications Technology o DICT, maaari nang makagamit ng libreng internet ang mga taga-poblasyon sa Sagada Mountain Province. Pwedeng ma-access ang libreng internet sa loob ng 100 metro mula sa bagong municipal building ng Sagada kung saan ikinabit ang equipment. Layunin ng nabanggit na programa na padaliin ang pag-access ng mga Pilipino sa impormasyon, edukasyon at iba't ibang oportunidad. Myra Wallis para sa Luzon Headlines. Sa Tarlac, arestado ang isang lalaki matapos mahulian ng hindi rehistradong baril. Sa Zambales naman, huli ang itinuturing na high-value target dahil sa pagtutulak ng droga at ang 5 pang kasamahan nito. Magbabalik sa report, Christian Zamora. Sa bisa ng search warrant, naaresto ng Santa Ignacia Municipal Police Station at Tarlac Provincial Police Office ang 39 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng mga baril na hindi rehistrado. Kabilang sa mga narecover sa sospek ang isang kalibre 22 na baril, mga bala at shotgun. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Arestado naman ang pinagsanib na puwersa ng Iba Zambales Municipal Police Station at Provincial Drugs Enforcement Unit Zambales ang isang high-value target na kinilalang si Reynante Patano at 5 pa nitong kasama. Nahuli sila sa Barangay Santa Barbara.
Ayon sa mga otoridad, ang lugar kung saan nahuli ang mga sospek ay pinaniniwalaan pang isang drug den. Na-recover sa mga sospek ang 0.36 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated street value na 50,000 pesos. Nahulihan din ang mga sospek ng 3 pakete ng hinihinalang marijuana na may bigat na 0.55 grams at may estimated street value na 3,000 pesos. Na-recover din sa kanila ang isang kalibre 22 na baril at mga bala. Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Section 5, 11, 12 at 14 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sinusubukan pang kunan ng panig ang mga sospek. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Sugatan naman ang 13 katao sa aksidente sa Baguio City. Magbabalita si Charles Limon. Sa kuha ng dashcam, makikita ang jeepney na ito pababa papuntang Camp 8 sa Baguio City. Habang pababa, mapapansing unti-unti itong humarurot. Ang sumunod na eksena, bumaliktad na ang jeep. Nabangga nito ang isang van at taxi. 13 lahat ang sugatan na pawang mga sakay ng jeep. Isa sa mga unang rumesponde ang BFP. It was reported sa atin nung around 9:20 in the evening. Ngayon it is a collision between a Starex van at saka isang jeep. Now, bale 13 yung ano natin doon, yung mga victims natin who suffered minor injuries and fractures. Thank God naman wala tayong reported na fatality doon. Sa investigasyon ng pulisya, nagkaroon ng mechanical defect. Mga 9:30 ng hapon, involving PUJ na minamaneho ni Mr. Arumin. So, abang pababa ito, allegedly nag-develop ng mechanical defect or lost brake. So, nag-surge siya sa kanan at tumaob. So nagkaroon ng injuries sa mga pasaheros. Bali 13 lahat yung pasaheros, including the driver. So lahat po ng mga pasaheros at yung driver dinala sa Baguio General Hospital for medical treatment. Sa ngayon, nasa pagamutan pa ang mga biktima. Wala pang nagsasampa ng reklamo laban sa driver. Paalala naman ng pulisya, ugaliing i-check ang mga sasakyan bago bumiyahe. Ina-advise natin sa mga drivers natin, especially sa mga PUJs, mga taxis, or for hire vehicles, lagi po natin i-check yung preno natin, lalo na pag bumibiyahe tayo sa pababa or yung downgrade roads, para maiwasan ang ganitong mga aksidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, biyahe ng mga UV Express pababa at paakyat ng Baguio. Ibinalik na simula ngayong araw. At mga lalaki, pwede na ring magsampa ng reklamong rape. Ang mga detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
ito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Simula ngayong araw, ibinalik na ang biyahe ng mga UV Express pababa at paakyat ng Baguio City. Magbabalik sa report, Charles Limon. Excited nang umuwi sa Pangasinan si John. Ibinalik na kasi ngayong araw ang biyahe ng mga UV Express pababa sa Nueva Ecija at Pangasinan. Plano niyang sorpresahin ang kanyang ina na matagal nang hindi nakakasama. Ngayon po, I'm so excited kasi makikita ko na yung family ko. And makapag-spend ako ng oras para sa kanila. Actually, yung purpose ko po ng pag-uwi sa Pangasinan is for my mother's birthday. Gusto ko siyang i-surprise actually, pero yun nga, trying hard, doing my best para makauwi ng Pangasinan agad-agad. Kampante na siyang bumiyahe kahit may pandemya. Kampanting-kampante na po kasi sabi nga nila, yung kalaban natin hindi natin nakikita. Pero unang-una sa lahat, you need to, kailangan mong i-secure yung sarili mo. And always, gawin lang po natin yung mga protocols na pinapatupad ng mga gobyerno. Ayon sa pamunuan ng mga UV Express, pinayagan na sila ng LTFRB matapos masunod ang mga guidelines at requirements na itinakda ng tanggapan. Meron na pong mga QR code na pinamigay sa mga units natin na na-aprobahan po ng LTFRB. Tapos naki-coordinate na rin kami sa triage ng convention center para sa mga parating na mga pasaheros. Sa araw na to, medyo matumal pa yung biyahe, yung pasaheros natin kasi gawa nga ng nag-uumpisa pa lang tayo sa ating biyahe. Pero asahan natin na sana sa susunod na mga araw, medyo lumakas na po. Dahil dito, labis ang tuwa ng mga operator dahil pagkatapos ng higit isang taon, makakabiyahe na sila ulit. Oo naman po, masayang-masaya naman po kasi gawa nga ng makakapag-hanap buhay na itong mga kasama nating drivers at may masasakyan na rin po yung mga commuters natin. Nasa loob nga tayo ngayon ng van na pababang Cabanatuan. Kapansin-pansin sa mga upuan na ginawang leather. Itong coating ng mga upuan dahil ito ang requirement ng Department of Health dahil mas mabilis ma-disinfect ang mga ganitong klase ng upuan at gayon na din na merong social distancing dahil hindi pwedeng umupo ang mga pasahero sa mga upuan na mayroong X na marka. Dito din sa loob, naka-indicate din ang mga hindi dapat at dapat gawin ng mga pasaheros habang nasa biyahe upang protektado pa rin sa COVID-19. 4 na unit pa lang sa ngayon ang pinayagan ng LTFRB na bumiyahe kada kumpanya, 2 paakyat at 2 pababa. Mga biyaheng Baguio patungo sa Lingayen, San Carlos at Cabanatuan ang mga UV Express. Para makabiyahe pababa ng Pangasinan, kailangan lamang ang registration sa SPAS at negative antigen o RT-PCR test. Nagsagawa na ng inisyal na inspeksyon ang DOH at City Health Services Office sa mga terminal ng UV Express sa lungsod. Asado naman ang mga ito at nakatakda silang mag-inspeksyon ulit sa mga darating na araw. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
punta naman tayo sa rape. Medyo sensitive. And of course, we warn the parents to watch out for their children watching the show. Is rape committed against women only? Under our present law, Republic Act 8353, otherwise known as the Anti-Rape Law of RA 1997, ang rape now is committed also against men. So it is, under the old law, under the revised penal code, rape was a crime against chastity committed only against women. Under our present laws, even a man may be raped. And of course, yung essential requisites ng rape, there must be force, intimidation, violence against the person being committed upon. And it may also be done or committed when the person is deprived of reason or otherwise unconscious. It can also be done if it is by means of fraudulent machination or abuse of authority, or when the offended party is under 12 and or demented or slow or retarded, then these are offenses considered as rape. And under our present law, kung i-interpret natin yung 8353, pwede na yan committed doon sa isang male individual. Now, there are a lot of jurisprudence that rape need not result to the penetration of the vagina of the woman. No, kahit na hindi napasok yung male organ completely, as long as the tip has reached the edge or the opening of the vagina, that will also be considered as rape, as held in People versus Napia. There are also instances when rape is committed by inserting instruments in the reproductive organs of the female. And like I said, interpreting the new law, this can now also be done if the victim is a male. So ito yung modern concept ng rape, not only perpetrated upon a woman, but now a man can be a victim of rape. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate Gaming Corporation. Susunod, buong Mangaldan, Pangasinan at ilang bahagi ng Baguio mawawalan ng supply ng kuryente bukas. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline Men, ginhaway, garantisado.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/TG Home Builders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa pool sa CCTV camera ang aksidente sa Dagupan City, Pangasinan. Mawawala naman ang supply ng kuryente bukas ang buong Mangaldan, Pangasinan at ilang bahagi ng Baguio City. Magbabalita si Myra Wallis. Sa pool sa CCTV camera, ang pagtilapo ng isang driver matapos sumalpok ang minamaneho nitong tricycle sa kasalubong na tricycle sa Burgos Extension sa Dagupan City, Pangasinan kagabi. Ayon sa Public Order and Safety Office o POSO, nakainom ang isa sa mga tricycle driver. Muli namang nagpaalala ang POSO sa mga driver na huwag magmamaneho kung nakainom ng alak. Pinag-iingat ang publiko laban sa panloloko ng mga gumagamit ng pangalan at larawan ni Lingayen, Pangasinan Mayor Leopoldo Batawil sa Instagram at Facebook Messenger. Ipinapaalala na maging mapanuri at huwag maniniwala, lalo na pagdating sa usaping pinansyal. Kabilang ngayon sa mga proyekto ng pamahalaang lungsod ng Alaminos, Pangasinan, ang pagpapaganda sa guest house sa Mayor's Island sa bahagi ng 100 Islands National Park. Makatutulong ito sa pagpapasigla ng ekonomiya at turismo ng lungsod. Mawawala naman ng supply ng kuryente bukas ang buong Mangaldan, Pangasinan mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Ito ay para sa upgrading at pagsasaayos sa mga pasilidad ng National Grid Corporation of the Philippines. Mawawalan din ng supply ng kuryente bukas ang ilang bahagi ng Baguio City mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ito ay para bigyang daan ang relocation ng mga posteng apektado ng proyekto ng DPWH sa Bucaucan Road. Mahigit 6,000 consumer ang apektado. Kabilang sa mga apektadong barangay ang Dominican Mirador, Campo Filipino, Padre Burgos at mga karatig na barangay. Myra Wallis para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.